So tanghali na yung ano, pamahaw namin ba, natanghalian oy. Kay kung gihan man kami masayo mang mata. Dali man lang tumaluto kasi luto naman to daan. So, kayo na lang mag-intindi sa aking Tagalog kasi pure Tagalog man ako oy. Gugutom na ako guys. Mura ko parang tumatambling-tambling na ba sa ilalim ba? Oh, good morning no guys no. Dito tayo sa kusina kasi naghinlo ng talong. Ito lang yung sudan namin guys o talong. Na. Ha? Na? Yung makulit na nasamad na kapit. Si Mrs. hindi magsalita, hindi man siya marunong magtagalog. Kita kabalo man tam Tagalog no? At Tagalog. Kailangan natin magtagalog mga kapams kasi hindi natin alam kung saan naabot yung video na ina-upload natin. Kailangan din magbisaya kasi may Bisaya man na hindi makaintindi ng Tagalog at saka may Tagalog din na hindi makaintindi ng Bisaya. Kaya haluin na lang natin no, ato lang sagulon ba? Sagulon god. Para makaintindihan lahat. Lang ka guys, inana ba kanang lagay na to ba inana o panitan isuba. Sakita ka ano? Oh, kailangan lang linisin tapos butangan manig itlog. Dili itlog na ako, yung itlog ng manok ayun oh, itlog ng manok doon. Para masarapin ba? Kulang man oh. Kalar na eh. Susuk sa lagi. Ako naluoy sa bahaw ni guys. Pastilan ang sarap nito mga kapams. Hindi nyo lang alam. Sinong nakakaranas nito sa makakakita ng video. Yun lang siguro mag-heart at mag-share. So share nyo no kung pero alam ko naman na lahat na tayong Pilipino ay mahilig tayo sa ganito na gulay. Talong. English aning talong eggplant no? Eggplant. Init. Ay nanda na yung yung kalaha ba? Na, sa bulad na. Bulad. Sugba lang oy. Lami bulad sugba god. So pumili kami ng tuyo. Tamban na tuyo kasi sarap to ang lang pang hindi lang permente ba Pag hindi. kay kung anuhin natin permentihon natin maalat man yan guys maparat god na masira man yung natin yung tilaok ba yung bubunlan kasi maarat man maparat maalat. Maarat yan guys. Maarat. Maalat pala, maalat. Maalat yun. So, kayo na lang mag-intindi sa aking Tagalog kasi pure Tagalog man ako oy. Okay. Ganito kami kayaman guys. Yung gasol, hindi pwede yung gasol sa amin kasi nga mura lang yan. Ito yung mga mahal. Mura yung gasol. Lakas. Ulbo tayo oy. Lutuin natin. No? Kailangan natin lutuin. Sarap. Sarap, oy. Prituhin natin yung bulad. Yung
apoy. Para pandagdag ba pang lasa sa ano guys, sa dila ba? Maalat-alat. Hindi naman to masyadong maalat. Yan. So tanghali na yung ano, pamahaw namin ba? Natanghalian, oy. Okay. Okay, kung gihan man kami masayo, mata. Kaya ang nangyari, tanghali na yung pamahaw. Kasangilan. Kalit din siya kamatay. Wala na pagod. Kaya bang Sige, manggukag. wala na natanan usay mong gamiton di haron di ka magsigig. Dali man lang maluto kasi luto naman to daan. Gutom na po guys. Nakakapams gutom na. Yung sikmura ko parang tumatambling-tambling na ba sa ilalim ba? Nakasimot aning bon. Bangong bulan.